Hi guys, good morning. So, dito tayo ngayon sa May City Center, Tabon. Napakita ko kung ano meron dito sa May City Center, guys. So, ayan yung Fiesta Tabon. Medyo madilim pa. Ang oras ay 6:20 in the morning. So, dito tayo ngayon. Ipapakita ko kung anong meron dito sa may Tabon, City Center Tabon hanggang Pandan. So, meron din Lugaw Pares. So, ang gagawin natin ay pupunta tayo doon sa diretsong daan. Okay. Lugaw Pares. Okay. Start tayo rito. Ito yung kanilang lugawan. Ayan. Magnet, kare-kare. Diyan pwede kumain, guys. Okay. Ayan pa yung kanilang. Wow. Masyado pa maga, wala pa silang customer. So, meron din ditong Pets for Life. Ay, sarado pa sila. Pets Fun Life. At kay Ladbro Laundry Shop. Masarado pa sila. At tayo naman ang 24/7 Odessa Lu. At si Taco Beer. Meron silang Chicken Star. So ito yata yung phase 1. Ayan yung subdivision na yan. Phase 1 yan. Ito yung maliit na subdivision. And then Royal House. Saka may Western Union din pala rito. Palawan Express. At ayan naman yung terminal ng Pagpandan. Kung saan sila pwede magparada. Ayan. Pansit Palabok. Magkano pansit Palabok nyo? Isa pansit 25. St. Paul Street. Shout out kay Tuason. Ayun. So dito naman guys, meron ding talye, junk shop. Dito din ako minsan nagbebenta. Yung junk shop dito guys. Nagbebenta rin ako rito. For sale rabbit. May rabbit doon sila. Tapos itong portion dito, sa hapon may mga nagano dyan. May mga nagbebentang tiyanggi-tiyanggi dyan. Banda tayo dito guys. So ayan, powder coating JSCA. Powder coating. So, kung gusto niyo magpa-spray paint, yan, pwede dyan. Diyan lang sa may, JSCA. Along the highway lang siya. Along sa daanan lang siya dito, guys. So, ganyan nakabisi yung mga tao sa paligid sa umaga. Ang oras ay 6:30. 6:30 in the morning. Okay, ayan naman yung phase 2 subdivision. City Center phase 2 Tabon. Ito yung kanilang tricycle terminal. At ayan naman yung phase 2 City Center. Check natin ito. Masyado maliwanag. Hindi na kaya ng zoom. So yan na yung phase 2. Meron dyan na marami naman. Okay, ayan, Taraminum Bar, ayun, no? Restaurant and sports bar. Ayan, Taraminum na. Ayan yung Brightwood Sports Field, ayun, no? Tingnan, silipin lang natin, guys. Pagkita ko sa inyo yung paligid. Pero di tayo papasok dyan. Ayan, meron silang soccer field. Yun, no? Yun.
Okay. At meron naman tayo rito sa Alpha Travelers Inn, saka DIY Laundry. Ayun. So ito guys, no, nagbi-build up na yung traffic dito. Kaya itong oras, nagbi-build up na yung traffic. 6:30 lahat papasok na yan. Sila. Ayun. So, ayan yung build up ng traffic dito every morning. Ayan, may mga nag-counterflow na para makaiwas sa traffic. Dito mga paupahan yata yan guys. So, halos mga nakatira dito, mga negosyante. Nakuha nila yung spot sa pagnenegosyo. At ayan naman kung saan kami dati nag-gym. Sarado pa, masyado pa maaga. Pero ayan na yung traffic. Pag traffic, ganyan na senaryo dito. May nakapwesto na si Kuya. So dito nagkakaroon ng problema sa mga nag-counterflow. Kaya nagkakaroon ng barado. Wala na, baka may mawi pa sa away nito pag ganito. Obserbahan natin guys. So yung mga nagka-counterflow para makaiwas sa traffic, nagkukos ng traffic. Okay. So, pasukan na naman. Look at that. At ayun, may press options. Mid shop. Ayan na guys, oh. Okay. From there to here. So may Easy Bake Shop, no? Ano ba pinagkaiba ng Easy Bake Shop? Bakit mas maraming customer si Easy kaysa dun sa kabila? Nakaharang lang yung mga jeep. Ayan. Ayan. Ito sa kabila, maganda naman yung display nila. Maganda yung tindahan nila. Bago si Easy, mas pinipilaan ng mga customer. So ayan guys. Bakit pinipilahan si Easy? Pero talaga traffic pa rin. Ayun na. Ang pagmamadali nila, naging sagabal si traffic. Lahat nagmamadali, gusto makalusot. At meron din South Star Drug, katabi lang ni 7-Eleven. Mabuhay. Barangay Tabo na ito. San Vicente Ferrer. At meron ding sweepstick. At si vape shop. Kaso sarado pa yata. So ganyan katindi ang traffic dito sa City Center, Tabon. At ito naman yung mga establishment dito, kung ano meron sila. Maple Leaf Bubble Tea. Ayan guys. Fruit Mania. Ayan, merong Happy Tales. Talagang matindi ang traffic guys. Mga estudyante gusto na pumasok, excited. Buti pa itong naglalakad na to, mas una pa makakarating. Terminal ng mga tricycle dito guys, sa PTAX. So mabenta sila ngayon, maraming pasahero. Ayan o.
Ayan guys. Ganyan ka-rush yung daan dito guys. Tapos ito naman yung kanilang ihiyan dito guys. Yun. At dito naman sa Pandan Terminal, kung saan mismo nagpipick up sila ng pasero. Ayan. Maraming nag-aabang. So dito pa lang talagang rush hour na. Observe lang tayo sa sitwasyon. Ganito talaga dito. So ayan guys. So pila-pila rin dito sa pagsakay ng jeep. Lahat yan, pabiyahe papuntang downtown. So kagandahan lang dito sa Angeles, magkakalapit lang yung syudad. Pati yung mga malls, hospitals, magkakalapit lang guys. Tsaka schools. Ito portion naman talaga makikita nyo yung traffic. Natin na mag-Ave Maria kan. Natin na mag-Ave Maria. So ayan, pila-pila. Ganito yung buhay dito guys. Kailangan pumila. Pinupuno nila yung pagpandan jeep. So mapasado talaga ang pagpandan. Kaso nga lang ma-traffic. Okay, lipat naman tayo ng ibang pwesto guys. The Serve Cebuana, ayan o. Lipat Angel's Burger. Ayan po ang main gate, main entrance ng FG Memorial High School, no? Diyan ako nag high school. Dati noon pangalan pa niyan ay Angeles City High School Pandan, batch 98. So, mas mabilis makapag-access yung mga tricycle kaya sa mga 4 wheels. Nakakasingit yung mga tricycle guys. So, ano. So, dito pala nagkakaroon na ng counterflow. So, anong kailangan siguro dito sa sitwasyon na to guys? Umaga. Ayan guys. So lahat nagmamadali. Nagbaba ng mga estudyante. Ayan. Ayan ang mga estudyante. So sa ganyan sitwasyon, kung hindi mahaba yung pasensya, sigurado mapapatrouble ka. More patience dito sa Philippines. Kapag wala kang libo-libong baon na pasensya, mapapawi ka talaga. Ayan o. So, ang solusyon dito, kailangan kayo na ang sumagot. Ano maganda solusyon sa sitwasyon dito guys? Eh, wala naman tayong authority para magbigay ng action. So, ayan ang sitwasyon guys. Lahat nagmamadali. Kung maiksi lang yung pasensya mo, manipis lang yung baon ng pasensya, ay rugo, mantung kang pati. Ayan o. What if pag emergency, dadalhin sa hospital yung pasahero or yung tao, no? Ganyan sitwasyon umagang-umaga. What if kung emergency talaga? So umaga sa ganitong oras, kung kaya nyong umiwas sa lugar na to. Heavy traffic. Lipat tayo ng pwesto. At ngayon nandito tayo sa may tapat ng gate ng FG. Ayan yung sitwasyon dito guys.
magsi-7 na. Guys, ang iba nakabike, ang iba hinatid ng tricycle. Lahat nagmamadaling makapasok sa school. So noong panahon namin, nung high school pa kami, kaming mga CAD or PMT officer, nag-access kami dyan sa gate. Lahat ng mga estudyante pinapapasok namin at pinaghahanda namin sa aming flag ceremony. Ayan, o. So sa amin noong time namin, military siya. May pagka-military. Kailangan on time. Bawal lang may hikaw, bawal lang naka-sombrero. Kailangan naka-school uniform. So, parang sarap mag-aral ulit, guys. Ayan, ganyan karami ang estudyante ng FG. So, nagaganap dyan, yung iba naghihintay ng mga classmate nila, ng mga jowa bells nila. Ayan. Ayan. Wow, hinatid ng tatay. I salute you, Daddy Yo. So, ayan. So, heavy traffic pagdating dito sa paligid. So, ayan yung paligid ng FG, guys. Ko ng math nung high school. Nandiyan pa si madam. So ito naman yung gate 2 exit. So dito pumapasok yung mga nakamotor na teachers, mga nakasasakyan, dito sila. Okay, ayan yung mga teacher na pumapasok. So dito dapat may ID ka pag papasok ka. Yung mga nakabike dyan pumapasok, guys. Ayan, isang estudyante naghahanap ng parkingan ng kanyang motor. So lahat ng mga estudyante rito, guys, na may motor, sa labas nila pinaparada. So yun, guys, so naipakita ko na yung dati naming school sa labas, kung ano yung sitwasyon, kung ano sitwasyon sa tuwing umaga. Nasa gate tayo. So talagang lahat rush, naghahabol ng oras, nagmamadali, baka malate. Estudyante or teacher, manggagawa, lahat sila nagmamadali. So minsan yung iba nakakasip na mag-counter flow para matakasan lang yung traffic, pero yun pa yung nagiging cause ng heavy traffic. Yung City Center Phase 4. Ayan, o. Diyan kami pumapasok pag uwian na rin. Diyan kami nagtatambay. May mga tindahan dati dyan. Diyan din yung tambayan namin noon. Bright Woods papasok. Mga mag-aatid may masasakyan dito, guys. Okay, so ayan naman yung Angeles City Alliance Church. So may simbahan dito, guys. Aroro sila. Naman ang Bright Woods, guys. So yan yung sakop ng Bright Woods.
Hanggang doon. Hanggang doon sa may entrance kanina, pinakita ko. Hanggang doon yan. Guys, ay may Salveo Well. Ano kaya yan, no? Laki niya. Paresan Mame. At meron ding gasoline station sa portion Bandaron. Nagpakita ko sa inyo. Pero sa katabi nito, ito yung HITS Montessori School. Hindi makita. So, maraming schools dito. HITS Montessori Schools. Tapos, sa kabila naman, merong gasoline station, power fill. So, talaga itong daanan na to. Good for business. So, lakad-lakad lang tayo. At meron din dito Angry Seafood Buffet. My 420. Eat all you can. 3.99. Ayan guys. So katabi lang siya ng HITS Montessori School. Ayan. Hungry Seafood. Okay, so meron tayong Jollibee rito sa may City Center, Tabon. Ayan, sa bungad siya guys ha. Papasok sa City Center. So harapan niya si WAM Building, si Foodie, at ito si Jollibee. At yan yung exit niya. So alam niyo na, pag nag-rush kayo, dyan ang labasan. So silipin natin guys. Okay, ayan si Jollibee. Welcome to... So nakipagkwentuhan ako kay Papa Guard. So nagpapaalam ako na magkakaroon kami ng comedy vlog dito sa Jollibee. So may plano kaming gano'n. Sana magawa namin yon. Mabuo kami, yung mga katropa ko. Mabuo kami. Ano yung sitwasyon dyan guys? So going to Marky Mall yung direction daan doon guys. Yun. At eto na si drive-thru. Yan ang Jollibee ng City Center, Tabon. Ang terminal ng mga tricycle. At may bakante pang space. Pandan Elementary School. So silipin natin dito guys. Aro, hindi tayo makasilip. So dyan ako nag-elementary. Dyan ako nag-elementary. Grade 5. Ito yung mga parents na naghihintay dito. St. Jason Elementary School. So dyan ako nag-elementary hanggang grade 5. Barangay Outpost. Pag may problema o emergency na kailangan ng barangay, dito lang pumunta. Katabi lang niya yung Pandan Elementary School. Guys, meron din tayong chapel dito.
Pandan Chapel. Ayan guys. At may vulcanizing shop. Ayan, oh. Ayan guys, so tapos na tayo naglakad-lakad sa paligid. Tapos na tayo nag-walking. Tapos na tayo nag-exercise. So naipakita ko yung ibang parte ng Pandan, Barangay Pandan. So pauwi na tayo. So nilakad ko lang yun, papunta pabalik. Part na ng exercise ko. Walking, habang nag-walking, ginawa natin ng video. At para maipakita natin yung kung anong meron dito sa Barangay Pandan. So marami pa, kaso naghang na naman yung cellphone ko. Naghang siya. Hindi na ipakita si Pure Gold. Ito iba pang mga gasoline station. So sana guys, sa gusto nyo yung ginawa video, salamat. Patuloy lang sa pagsubaybay sa mga videos ko. Okay, bye bye.